ni Mati. We're here. Magpipiknik kami sa Karayan. Chik-chik! Chik-chik, baba, nabilisan di. Nadi, Nadi! Nasa Karayan! Mausok! Ito na natin ilapag sa pagkain. Ito na lang. Ay, Sheena, wait lang. Baka maapakan mo yung ano. Hindi ka nakapatay. Baka makapakan mo. Papalos. Madi! Barang ko ba si Madi? Ang ganda naman yung araw eh. Mainit na ata. Anong oras na ba? Pag ako isama sa dulo. What 7? Pwede pa yun. Hello! Ida. Si Madi nagpapaaraw. Di Wala yung ano? Dalawa lang pala kong kape. Nagkape ka na na. Para magkape. Ito ang breakfast namin. Meron kaming pandesal. Hi! Ano to? Hi! Ice cream? Fried rice with egg. Yan. This one. Hotdog tsaka salami. Ay, hotdog tsaka salami. Tapos pandesal. Saka rin takot mo na. With the view. Madi. Ano ginawa mo? Nag-picnic kayo sa Karayan? Ano masasabi mo sa camera? Ano masasabi mo? Madison. Cute. Gigil na. Mad, si Chik Chik oh. Dinidor pala to. Chik Chik! Medyo clear na yung tubig. Ang yapang-yapang mo naman. Para kang papa mo nung baby. Aga-aga tumayo. Tuloy nung ano, laway-laway siya. Opo, may babero yan si papa mo noon. Opo, kasi tulo laway niya. Hindi niya mapigilan. Oo. Kaya nakaganyan. Ang dami niyang babero noon. Laging nakakabit sa liig niya. Huwag pa tayo eh. Isa ka na. Ba, be, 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 be. Yun mamaya si Mama.